Task Force Dalisay. Lubong mo. Ay hay. Takbuhan ng mga vendors. Ito matigas talaga to eh. Yung isa. Yan, pakyo na naman. Tigas talaga mukha niyan. Bad ka. Subscribe na kayo guys ha. Subscribe kayo mga tulonggos. Mga katalonggos. Di na naman nakatinda mga hator. Nandyan yung task force at saka police. Sabi o, dakot yung mga nasa dulo na yan guys. Yari. Bababa ako talaga. Bababa. Tara, punta tayo dun. Punta nga tayo dun, Mark. Ito, loyhin nyo oh. Yan. Yan. Manny, saan yung 50 ko Manny kay ate? Kay ate 50 ko. Ha? Kunin mo. Yan. Huwag mo gawin. Huwag mo alugin, gagi. Di sa'yo yan tangi, sa'yo ba nakatingin yung video? Para sa task force. Para may malinis ang kalsada. Malinis ang kalsada. Yun, mga to. Iskat yun. Wala nang pangkita. Wala namang tao sa binta. Vlog ka na naman ah. Hindi. Ano lang to, dadagdag ko, wala na akong vlog. Yun o, nilalagay. Asan na ang task force? Wala. Si ate naman nakikita ko. Ganda naman ang view na yun.